Lagi ako. Ayaw ko lang. Si Carlo, suka na dako na sila, wala sa kaan. Parang baka balik. Ha? Ano yung kukuha? Magpini din mo. Okay na din ito eh. Dating na dito nga. Ano ka, Carlo? Ano ka? Naman sasukad pagka batang Carlos. Dako na sa bawah. Hindi kamay pa. Ano naman dari dia dalam sini dah. Oh, kok ni mah. Sunday. Buku panjang. Ako muna. Baru lang. Alam mo yung may gamay. Yan nga makakabinsin. Tulong ang bago. Mountain Jack, bibigyan niya. Tulong ang pinasa. Nalukon ito ko. Gawa ko sa sanita. Okay. Berkuah pas menyimpan Wak. Mau natin ulit. Ano na yung pick out ka? Senat. Ha? Ha? Dalam na, magulag. Bilang luluan na? Purple. Ha? Kasi maniwa na ikaw ng kaon. Ha? Kaya nagkaon ito ng nagkaon o stream mo niya. Nagkaon o kanon. Wala ko ako. Ako na. Me. Baby, balik na ka Kanon. Ako makayo. Bakit
Yung tubig. Nga ako. Di na. Maya, nalapaon ka. Mag-video after nagagpunan. Bukan na. Pagiti na. Oh. Tulura mag-unis na spaghetti. Pat di ba? Mamura. Saka burger steak. Tuwa ra may bensin. Tuwa ra. Ako din yung take out isa. Buwa man to. Buwa dito. Kami ng manok ni mo, bebe. Cook. Cook. Kabyuan na to, ano ah? Nasal na ito. Tunga naman yung Vincent. Ayun na. Ano ka yun? Vincent ni Carlo. Ha? Spaghetti ba? Tunga naman yung Carlo. Pamagaya mo. Tunga na daw mo. Atan, tunga mo atan. Tunga naman yung Carlo. Mak? Mak kan? Ha? Lawan ako ng luto pa. Ah. Mabasin ako ma. Ay na ta. Kauna na muna ako nga ikuli. Ako kahapon. Ulit yun.